Okay. Hey, so what is up mga brad? It's your boy again, it's Aromoto, and welcome to our channel. Sampalin kita sa harap ng 2,032 tao eh. So, ayun o, may napakomment. Ang hina ng aking boses. Kasi nga, hindi gumana yung unang pinlano ko kagabi na magre-record ako via, bang tawag dito, via phone. Kumbaga ang gagamitin kong audio recording is yung phone ko, but sa kasamaang palad nagka-aberya, kaya ang ginamit pa rin natin is yung internal mic ng ating GoPro Hero 3. Yun pa rin yung ginamit natin. Tiyan, lalaking pan nito truck nito, ano kayo meron. Yun, GoPro Hero 3. Pero sana itong recording na to, kung maging malakas yung aking boses, ay dahil yon nagre-record ulit tayo sa cellphone microphone through headset. Ayan, kinonect ko lang yung headset sa aking tawag dito, headphone, and then yung mic ng headphone, yun ang ginamit ko. So mukhang kailangan ko pang iayos yung lens, kasi hindi ko alam kung ano yung block dito sa may bandang taas. Baka dahil dun sa wide angle lens, kaya masyadong wide, nakukuha niya pati yung framing. So kailangan magbawas, kailangan siguro magbawas. So ayun it's on na naman ng ulan. Bubukas ng pinto, parang buhaya. Dito na tayo. So hindi natin alam kung gaano kalinaw ang kuha nito sa daylight motovlogging. So nakita natin yung kuha niya ng gabi. Try natin to. This is the GoPro Hero 3 Part 2 Part 2 ng ating camera shot. Pwede nyo na rin tong i-consider as review para sa mga nagbabalak kumuha ng GoPro. Tama na tingin mo Shopwise. Ginawa so ang natin, medyo nagbabadya ang ulan, nagbabadya ang malakas na ulan, kaya hindi siya ganoon kaliwanag. Medyo makulimlim, parang kwan lang siya, parang mag-aalas 6 lang ng umaga. Okay, dito na tayo. So hasta la vista, baby. Oh yeah, check. Audio check. Check mic. Okay, good to go. So ganyan po tayo nagre-record
ng audio para dito sa ating GoPro Hero 3. Ayan. It's not GoPro Hero 3 Plus, it's Hero 3 mga kaibigan. Just lang. Ay, sorry. Ayun. So larga na tayo pa uwi. And nandito yung ang kanyang auxiliary. Yan, nandyan yung charger niya, yung USB cord and everything. So ayun, no. Lalarga na tayo. And hopefully kuha tayo ng para dun sa mga gustong bumili ng GoPro Hero 3 natin. Ayan. For 3,000 pesos. Ayan. 3,000 pesos po yung ating asking price. Syempre para dun sa ibang gustong tumawad, may tawad naman yan konti. Bakit nga ba binibenta ko siya ng ganong halaga? Ang dahilan yan mga kaibigan, eto yon. Gusto ko lang i-try. Hindi gusto ko lang i-try na gumamit ng GoPro. And yun lang. Ganun lang kasimple yung dahilan ko. So nabili ko siya. Ayan, hindi ko i-blurred kung magkano ko siya nabili. Nabili ko siya sa halagang 2,000 pesos. And maraming scratch na yung kanyang lens. 2,000 ba or 1.8 ata yon. Maraming scratch yung lens niya. And syempre nilinis ko yung mismong unit. Nilinis ko pa yung mismong unit and yung kanyang charger. And bumili pa ako ng USB cord na pang charge, pa connect dun sa charger niya kasi wala siyang kasama. So ayun, cleaning, tapos pagpapalit ng wide lens na walang scratch. Syempre hindi naman basta-basta magpipit yung wide lens. Syempre may konting modification, kaya umabot ng ganun yung price ko, 3,000, which is makatwiran naman para sa akin. Ewan ko na lang sa iba. Yan, makatwiran yun, yung presyo na yun. Kasi almost lowest na yan sa market mga kaibigan. Yeah. Okay, dito na naman tayo kung saan ako dumaan kagabi. Ayun, at wala tayong sundo sa Kalayaan. Maganda sana to kung may sundo tayo sa Kalayaan eh. Yeah. Kaso wala tayong sundo. So ayun, bali dalawang na to, night and day na recording. So para magkaroon ng idea yung nanonood sa atin kung ano ba yung sinasabi ko. Kasi nga binibenta ko nga yung action camera na to, GoPro, which is GoPro Hero 3. Eto na naman. Yan, binibenta ko nga siya. Uy, pasalukat kayo mga kaibigan. Yan. Wah! Yan. Kasi nga I'm a proud SJCam user. Yeah, sana maayos na tong audio recording natin para makapag-edit tayo ng matiwasay. Diba? Yeah. Ihaw everywhere. Na parang pang horror. Mausok. So ayan, no, dito ko natatapusin yung vlog ngayong gabing to. And sana pag-isipan nyo muna bago kayo bumili ng camera. So this is Aramoto saying keep safe, ride safe, and God first. And vote for Yorme.
Ciao.